Okay ba kahit kasta ituram, kasla ka lang, pero may nga problema daw. Okay, kasla bakla yung tibo nga lubong. Sakit ko tulog. Sakit ulam. Sakit ko isusuot ko. Hmm. Nagtumarak mo si Agas. Kain ng umay. Agas kaso. Kita man. Damot di ko ah. Sakit sa amin kayo makorporta na. Ang tama bagbagandat tani nga kuwata na pa nagkaroon. Ang tama ganda tani. Oh, Sakto mo't na pagtutungtungan dang sa sakit ti ulo ko andangan mo sa ti agas nga nabisa nga pa. Napadasan na ni anti-tersing ito. ang kaya niya kanong agas DJ nga, itagatangin ka. Pamot nagtutulong mo. Therapy. Therapy! Yun, ito, kung kunamat niya ang tinakwa, mayat ka no ta, kuna di doktor ko natural, kuna na ko with therapeutic claims, kung kuna na. With therapeutic claims? Yun, ito nga nabisa ka no kung kuna na. Nagastos na daw yung agas ah. Apan mo mang kikain, padasin ka. Doktor lang gano'n ka, panuman niya ko. Sige ka raw, tapang ko damagay. 2,000 years later. Bakit? Bakit? Da ka, kumusta ka nga eh? Naisuro hanti da jay aramidain, kasi ligay pa natin aramidain. So, una, orasyonan pa, datoy, tapos ilaw po yung kapal, hindi nasaksaki mo. Ang orasyon na ito. Miki ni dudug dorimi. Miki ni dudug dorimi. Gago! Ilot ka na rin na kay. Ilot na, dagi kita uwi na siya dagi dyan sa skate mo. Dagi tayo, susok mo. Tapos, i-apply ko dito. At dito, hindi parang may nasakit mo. I-apply na. Tapos niya pa, hindi nasakit mo. Dagi tayo eh. Hindi ka susok mo. Masul pa. Natago sa'yo, pati ulam. Nasakay. Sige, relax mo lang. Hihina na, ha? Numimbag ka. Debisa na ka. Marit na, Maun. Nay, naapura da itaagas nga therapy, ha? Relax mo. Kita katawan. Lumain ka. Oops. Sulatan. Talnakan. Madino ko, ano, nakagari ka. Ang kang umimbag no ko, ha? Sige na, talagang tugas. So, hindi ka natagarin ko ka. A few moments later. Ay, Nakapulis ka, Mark, bakit? ay, Hmm. tag-milk tea. Ampay, naimbag kan? Sana all. Nay, Pigsa ako na. awanan lagi dyan saksagi mo? Wala, napigsa ko susuot ko na. Bisa nga talaga, tatap. Agas nga pera, pe. Huwag na talaga lakay, nagbisa. Tamang. Kaya, time. Baka kumidar mo, wabi ilakay ko. Danabati nga, pangyapos ko. Anya! Anya!